Kumusta kayong kakapsat? Nukunak na kumusta kayo? How is your health? Healthy ba kayo o may sakit? Maganda pag-uusapan natin ngayon tungkol sa health. Ngayon, umuna-una, ilaw-lawagay, anak na doktor. No? Ngayon, researcher at kakapsat, iti pharmaceutical firm, iti nabayag, no? Clinical Research Associator, iti Upjohn International, naginggat nag-retire ang kakapsat. Kaya tintay salita yung tata, kasano kami ti health mo, kasano kami ti salunat mo. Taano ko natin ngamin nga no salunat, isumet iti kabaliktaran iti sakit. So nga, umuna-una kat hintay salita iti salunat, iti may isang ubing, iti may isang agkabanwag, kanti may isang halakay. At ano ubing ko na tayo, nga datay talagang napintas lakit iti pinagbiag na, makan na aning harapay na kanin, nasalon at ko na tayo, at aapay. Iti may isang ubing, napnuan pa lang iso na ti defense mechanism, at tapay lang aming kengkuan na ti kasapulan na. Ngayon do bumaybayaging kakapsat, nang langrunan no datay adot bisyo nga masurutan tayo. Datay ko na nga nasanger. No, nasanger, datay na laing uminom ti makabartek. Mayat met no uminom ka ta talagang at masapol damit ti alcohol di ba? Ang no masobraan, datay ko na ti Ingles, anything in excess is dangerous, ano? It can even kill you. Mabalin mo nga ipatay. Hindi may isang banag nga sobra. Kung nadabay oray ka no ayat, sobra ket makapatayan. Nang ron na arak. May kadwa, dito yung excessive smoking. Adon ti magpagada nga sakit nga ited iti panagsigarilyo. Ngayon, antes nga madayo ang kadijay effect kadijay tao nga miskop sigarilyo. At damit warning kadijay passive smokers. Ano dito passive smoker? Dito tao, nga kaabay na dito ang sigarilyo, ket malang ab na. Dito asok, nga rumrumwar, nga irirwar dito ang sigarilyo. Daktakis dito kakapsat. Ang mabalikin nagsigarilyo, tas umrek keng kuha na tayo nikotin, at pang balbalance na. Yung no puro, ang labim na yung iti asok. Mas dangerous po natin Department of Health. So nga, di lalaki na di na maaboy natin pa nagsigarilyo na. Nang kaya nagsigarilyo doon nagtimala yung kakapsat na malangkap ni bakit yun. Malangkap pa yung anak nyo. Baka umunada pa yung matayin na kayo. Kapay nga niya. Okay, simple. Tapno maawatan ti uri saan nga doktor. Pero kasalitaan dito ko na tayo yung landok bakal. Ito yung landok kakapsat no irwar mo nang langruna na awan hindi pintana at matudwan, mainitan dito ko na aglati kinakalawang ito pinaglati na dito ko na tayo yung oxidation. Okay, ito unig ti bagi tayo at damit pa kung na tayo yung process of oxidation. Ket tapno simple lang ipang ko nga lalaka nga maawatan nga iti uneg iti ko na tayo nga cell ano iti uneg ti cell ti may isang tao kuna di iti makaawat iti kano uneg na atom ket iti atom at dadamit iti ko na tayo nga electrons natin nga sasalitain ti protons kada neutrons yan, dito lang electron. Kamaawatan tayo na electron no ko na ngamin at the charge na electricity. Ket paris-paris di kita kakapsat. Ket no at the oxidation, mesa ka digitoy matay. Di kat kasla tayo at the asawa na mabalo. Ket no ubing pa ito balo, sumapol di sa baling asawain na. Iti ganas na dito electron kakapsat
Ipangalaan natin another electron, di karuba na. Agawin na. Ket maperdi di cycle. Iso nga dito kung kunadan nga pagbalin nga free radicals. Iso nga mangmangig tayo kadigiti doctors nga bagada nga free radicals. Dito timang perdi kadigiti cells. Okay? Ket no maperdi ti cells, maperdi iti oxidation. Akit rumamram adto itad na nga sakit. Pabalin pa nga cancer, hypertension, high sugar ako na dahil diabetics, asthma, allergy, adto itad na datoy. Anang arutatan iti mabalin mo nga pangagas, yun mo pang reverse, dito oxidation. Isutatan rumrumwar, dito kung kunada nga antioxidant. No doktor di kasasarita tayo kakapsat. Kuna nakit no takas to nga sakit mo i-prescribe ang ka iti medicine. Ket iti agas na pintas ta talagang ron nga makaagas. Ngem timet idanak ti dadduman iti side effects. Iso nga tay ko na alwadam no madit pinaginom mo dadamat side effects na. Masapol na surutem di prescription sa doktor. Kudo na takot. Ngem dakkel katulungan tayo no ammo tayo iti panagusar iti antioxidants. Apay nga min. When natahaanin nga idyoknig ti magi haanin nga perdi dito kung kana tayo nga free radicals no uminom tayo iti makungkuna nga antioxidants. Iso nga i-reverse na. Baliwan na di pa nagperdi. Di kad no, inikan na ka ni doktor iti prescription medicine nga inuem, papulumain ka. Napintas met no, minom ka ti antioxidants, taag tinulong da. Ken ikaten na pa, di dyan mga side effects. Dati kung pa tayo nga synergistic effect. Ano ti synergism? Mga laka kumati 5 nga makan get at the effecto da nga sa atlik itoy. Dikat 5 din na alam 5 mit ito naging pagsaatan. Ngem ti synergism daytoy papiksayan na daytoy kito pagtitiponem at adong yung 5 jaitan naging pagsaatan. Iso nga synergism daytoy. Ngarot ka kapsat. Kadigiti at marikrik na nga inikan ni doktor ti prescription medicine nga inumen na tapno sumalunad masapol nga ituloy na datoy. No mampay at damit mo masidekin ka nga aglabo iti antioxidant. Ket ko na naget dati pala ingin na ka or di ka amin inumen iti medisina ng iti doktor saan na po no data at amad ba di ka kapsat. Iso nga iti panagyan na datoy inumem dati di doktor ken ka ng medisina mabali mo met uminom iti antioxidants for the synergistic effect. Hindi pintas na kakapsat hindi nagkanap ti gudaway nga napan makisarita kadigiti presentation hamit nga lecture nga presentation kadigiti adu nga doctors ijay lawag kenda dumapay nga lugar kun nadagit na pintas dito nga saritain tamasapol nga ori da kami nga doktor met masapol nga adalin mi iti makungkuna nga nutritional medicine. Iti ko amin kung nadagit di ka no makmakan nutrition lang dahil makaamukit dahil dietitian with the nutritionist. Ngayon tatan kakapsat yung rumor di ito yung antioxidants kit ibilang damit gaya min nga medicine. So nga kung nanakit nutritional medicine. Anong arot dito yung sasarita hindi ito kakapsat? Hamo nga orayan ng nagsakit ka. Tatay masakit, mabanggan doktor, balik ka pasyente. Natural. Ngem na umpay marikrik na, kuna mong ket, ang kumasabot yung minumigilita o may pet marikrik na. Kaya tanakit, mali nga kapanunutan. Tay timesa nga tao, nauwan marikrik na nasaya atin, no uminom kaligito yung abambanag. Taputikas ta. Pumigsa dito kung pa tayo nga defense mechanism. Kat dito defense mechanism,
agsumli tayo kadidyo kung kuna tayo nga immune system. At immune system, amo kung kuna sa baling immune contention di tao na wangyag natin. Immune ka deta, kung natakit immune ka no, uri ka no ininumen na hang alumay nga na immune. Well, there is truth to that. Yung pikod-pod no nga immune system. At daking ka DJ, pang-depensam, kadigiti sakit. Kaya no, minum ka di antioxidants, pero na yung kunata yung food supplements. Ado, digiti ka kapsat, ado. Diyak mabalin nga baga iti may isa, at ado pagpilyan. Dakay nga mismo mang pili ka kapsat. Kaya no, di baga nga brand tatawin no nagan. Masabol nga ta kayo, agbayan kayo di advertisement, kanya. No, joke lang yan. So, nuhan tayo nga mabalin nga gumatang kadigito'y ay ititid na kada tayo nga dahil kung kunadang antioxidants kada food supplements kat manghinaan tayo. Then, agsubli tayo yung nutrition. Avoid smoking, avoid drinking alcohol na excessive. Kat kung tayo exercise nga manen, ano? Dito exercise, at dito napintas ng exercise, at damit dito sobrang exercise. Tanong sobrang exercise mo kakapsat, hang kamit nga basketball player, hang kamit nga athlete, ngayon gayaan mo DJ exercise digiti athletes, pero dyan na ka. So pagit namang padayting ka. Isang masapol nga kung natin everything should be done in moderation. Masapol nga tilaing panag-exercise mo kat 15 minutes and 15 minutes. Ngayon no pintas no, pagsabayan tayo iti mamati ka kayong doktor, hang kamit o nang ag-exercise di sobra, moderation ti managbiyak mo, naglalo ti kang kanim kat dati kong kanadang balance diet. Ngarod, ang angaw dahil jalawag dito, hindi ka muna kastamit dito yung lukusyon. Natay ka no taong man nakidaya, hanang mapilit ka na. At ano mo pang makidaya, kit karne, met. Yung tidakis na kit, agsagit na ka no, piti supot. Ano dito supot, asagit pa nakit. Mangitugod na ka ti supot na pwede doon mga bakan. Joke man dito, ano? Kaya na nga sa'yo, excessive dito ka kapsat. Iso nga, tinapintas nga kanin, nang runa ka gitiuping. Tatang, nanang, call the attention of your children. Tinapintas, ay ipakan nyo kadigitiuping, marunggay, saluyot, okra. Hindi ko ako nadagit, titarong kanukit, awang kanumit, iti nutritional benefits na tatarong lang, ay saan gayam? It is now counted as one among the richest source of antioxidants. So already ito iso nga sulutin tayo dito magustuhan na kang kanin ni Ilocano. Ano? No nalipata mo no anang klase tinateng na kayat mga kanin. Nalakam nga ma-recall no kantahin niya bahay kubo. Kasi kanta nga bahay kubo at dami ni Jayan nga natin kakapsat. Kastamit ti frutas. Ngayon ti number 1 kano nga antioxidant na mabalin tayo nga kanina frutas. Guayaban. Namasapol tayo may vitamin C, bayawas. Namasapol tayo may tapos na napintas iti panagkuha tayo datay panagbawel movement tayo, yun ang pinagbawa sa mga mabalin di papaya. Okay. So amin di kito, tulungan na tayo at nakatadot ka na yung basit material mo, anong rin di papasama poison. So kung na-constipated ka, then uminom ka ay mga kat papaya. No met class ka ng konti, bumili ka ng fruits. Ano? So, amin di kita kakapsat, advice. No, manangang ka iti karne, hanggang lumakay. Politik, ano? No, manangang kat karne, ang kanayon nga longganisa, kada bagnet, kada adubot kang kanim, hanggang lumakay. Paging kapay, pawangkan.
Thank you.